daw pala. Naku, hindi namin alam guys. Pasensya na kayo. Sinong may alam sa Tagalog ng haluan. Tapos, luya, bawang, sibuyas. Tapos, sinaluan ko rin siya ng ulo ng tulingan, yung malaki. Ganyan lang. Paksiw ko muna ito. Tulang ko na ng asin. Bechin. Gumagamit kami ng bechin dito guys. Pero in moderation. Tapos, lagyan ko siya unti ng suka. Sasalang ko ito, pakukuluin ko, titimplahan ng maayos. Then, lagyan natin yung gata, tsaka langlan and bechin. Optional naman itong pechay. Gusto ko lang kasi may gulay. Gusto ko na talaga yung lasa. Sobrang sarap. Okay na. Ready for serving na. May nalagay siya sa nakumain na sa inyong balay. Gusto ko kayo. Para si Kuan. Si Kuan. For merienda, gagawa ako ng palitaw. So, ito na yung aking binili na malagkit. And then, papalaman natin siya ng cheese. Tapos, ito na yung aking ginayot na nito. So, titignan natin kung maganda ba or masarap yung palalabasan kasi sobrang tagal ko nang gumawa ng palitaw. So, ngayon lang ulit na ulit. Ayan, so, titignan natin mamaya guys. Yan, so dito guys, dahan-dahan na lang yung pag-ilagay ng tubig hanggat sa makuha natin yung consistency na hindi na siya hiwa-hiwalay. So purple pala na ano to guys, malagkit. Sa Bisaya, anong tawag sa ganitong malagkit sa Bisaya? Pilit ka ng kuwan ba? Basta. Oo. Hindi siya puti nga pilit ba? Tapol na pilit to guys. Ayan, so, ihahalo ko muna siya. Dadagdagan ko pa siya ng unting tubig.